Ilang inuman ang nagaganap sa inuman. May kwentuhan, kantahan, iyakan, landian, tartarulan, at kung ano-ano pa man. Marty's Crafting, sarap kainuman. Close up with antibacterial zinc for all-day fresh breath protection. Mahaba man ang araw mo, fresh breath pa rin with Close up. All-day amazing fresh breath. Ang serve mo sa mainit mo tuna. Siksik, sarap at sulit. See? Konti na ang mantika. Nagsup na masarap ang masarap. Switch to sa mainit mo tuna. Nala, serve. Body pain can stop you from doing your best. Buti na sa matas. Triple and penetration in 3 weeks. Reduce pain and pain. It's long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For shoulder, neck, and back pain. Ganda pa rin ang pakiramdam mo. For pain that massage alone can't relieve, use Salon Plus. Relief that stays for up to 8 hours. Shulihatin, sis. Good evening. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. And I can be boring. When you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with the 88 Sports. Shulihatin, Init, sis. Mahilig sa dehydration. Non-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to I'm here in your channel. mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Your video named Dimanaya Kasiko Rasyadong. Sorry. Now playing. Okay, you are singing. I love your bed cover. Hello Kitty, I love it. $7 million in the house. Good evening. Bakit nag-iisa lang siya? Saan yung ibang masas? $10 million in the house. Thank you so much. Sinabi ko naman sa'yo na hindi siya nagtangka sa buhay ko. Siya ang mismo ang nagdikta sa akin. Kaya gusto mong gawin mo. Ano ba sinutuloy gawin? Ayaw kung may masamang mangyayari sa kanya. Do you understand? Yes, Mayor. Pero, maraming salamat po. Alam mo, ako dapat magpasalamat sa'yo dahil napakalaki ng utang ng loob ko. Sabihin mo na kung paano ko masusuklian yung ginawa mong kagayarihan para sa akin. Meron na isang napakalagang bagay na nawala sa akin eh. Yung pagiging pulis ko po. Baka po matulungan niyo ako makabalik sa servisyo. Kapal naman ang mukha mo. Bakit ka natanggal sa servisyo? Dahil binugbog muna si General Pacheco. Isang general, wala nang iyan yan. Si Pacheco, matagal na ako walang tiwala sa pulis na yan. Pero Mayor, hindi basta-basta ang lahat ng taong to. Hindi rin naman ako basta-basta ang tao.
Kakausapin ko tomorrow ang chief ng IDEA. Gagawa natin ang paraan para makabalik ka sa servisyo. We need more men like you. Mayor, maraming salamat, Mayor. Pagkaroon ko ito isang napakalaking utang na loob. Malaking utang na loob din naman sa'yo. At sana hindi ito tatapos nito. Mayor, papatunayan ko sa inyo na hindi ka nagkamali na ibalik ko sa servisyo. Tuloy ko po makasalo dito sa lusot natin. Lalo na sila mong Montenegro. Huwag kang mag-alala. Lahat gagawin ko para pagbalik ka sa servisyo. Ako yan. Maraming salamat, Mayor. Salamat, Mayor. Okay, done na. Done playing si Sulihatin. Sachi, good evening, Sachi. Egg omelette. Quick and easy. You're welcome, sis. Wow. You're cooking egg omelette. Quick and easy breakfast. Village cooking. Delicious recipe. Simple and easy omelette. Wow. Very easy talaga. Walang ibang nag-login maliban din sa mga tao naglinis taga sa ito. Nauna sila, nauna si Rory ng internet. Si Rory? Galingan ang paglilinis. Pinalaan ang ito mo. Alam mo, na hindi pa ako nakakapunta sa ship entertainment. Egg, pepper, salt, May nag-set up sa akin at may pinalaman ng dano. Sinira niya ang prinsip. and this is turmeric powder, onion, and mix well. Use Head and Shoulders. Tanggalan na. Wow. Katigang for good. Dahil 100% debt-free ka. Germs everywhere. Not to one here. When you safeguard pure white. Shop, shop, shop. Protection 24 hours. Garlic, chili. Oh, what is this? Progress. No, aroma. What do you call this leaf? Sachi. Lisong Son TV. Good evening. Another onion. Yes, you are my compliment. Kapag masagana po ang ating masagana ng buhay, alagahan mo ang magsasaka dahil mayaman ng Pilipinas, dapat lang mayaman din ang Pilipino. Pagkaiti ko, May Sharon ka. Oh, what is this? This is sugar or another salt? What happened? Mapapasumpun siya mo sa handaan. May Ursa Florida Store.
Wow, very saucy omelette. And pour the egg in the pan. Cover it for a while. And after 1 minute, this is it. This is my omelette. Flip it. So that the egg will be dissolved. So this is it. This is the finished product. Okay, it's done. Done. Sachi. Oh, another menu. Egg bori curry. Ay, hindi ako naka-like and comment. Pero I'm done. I already done. Oh, another egg recipe. Wow, yummy. Support bone growth and good eyesight. UHB Super Growth. Luis Sungsung TV, what's new? Do you have new video? You have new video 5 hours ago with 49 views. What is this? What is this Lisongson TV? I don't know how to read. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. Oh, lumayas na si Shirley Hatin after playing her videos. Lisongson TV, where are you? Sachi. After all, nilayasan nyo ako? You vanish quickly.
Dove Ceramide Intense Repair. Revitalization and penetrates hair strands. Reverses a sign of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. This is the burger. And here's what the food menu with 100 pesos off. That tastes like a good deal. Funners deals with the real cause of pain. Not kidding. Funners deals with the real cause of pain. Not kidding. Si Mayor pa mismo mag-ayos para makapalik ako sa mismo. Hindi ko siya piniligtas mo si Mayor ay malinis ang kanyang pangalan. Tandaan mo, ako ang hepe at ako pa rin ang masusunod dito. Kaya huwag kang magas ng bayani dahil ang ibang malita sa serbisyo. Ginagawa ko na yung sabihin ko na umis ang isa. Ginagawa ko na walang tama. Basta, huwag kang masyado mayabang. Hindi ka araw-araw suswertehin. At yan si Mayor. Tingnan natin kung hanggang saan maganda. Ma'am Jean, good evening. Baby Bear, Beltsu, Brent, Aidan. Now playing po sa inyo, Ma'am Jean, Boss Bell. Ma'am Jean, dito ako sa Wow Silly, sa Paso. Dito naman ako, Boss Bell, sa ang ganda ng pasyalan dito sa Dumaguete. Ay, okay lang, Ma'am Jean. Alam nyo kanina, hindi ako naka-join kay Ma'am kay Ma'am Lynn. Naka-join ako, pero ilang minutes na lang, na siya, mag-end na siya. Kasi pumunta ako sa bayan, pasado na yun, pasado na manog 3 o'clock. Kasi ang init-init dito. Kaya hapon na ako pumunta ng bayan. May binili lang. Naubusan ako ng maintenance. Maintenance ko sa high blood. Makalimutan lang yung iba, hindi lang yan. Kasi grabe ang init ngayon. So kailangan talaga hindi mo talaga ma-skip yung isang araw na hindi ka makainom ng maintenance. Kasi itong
Thank you sa paharang, boss. Nagtutupi lang ako ng mga damit. At nanonood ng Batang Quiapo. Grabe na to si Marites. Despite sa mga nagawa ni Rigor, hindi niya talaga iiwanan. Ay, naku, Marites. Good day for a date. Not day for a date. Makadagdag yan. Moto Head and Shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Kapag masagana po natin, masagana ang buhay. Alagaan mo ang masasagana. Wow, may harang. May harang, boss. Ready to enjoy more chicken choice moments? Kay Ma'am Jean. Oh, bakit? Dito naman sa kabila si Ma'am Jean. Thank you sa paharang, boss. Belly Clubber.
O di ba, at the end of the day, kami na. Ako po si Albert Nicolas. Your patient YouTube at dahil sa Wi-Fi, mas gumanda ang ating super sampai. Ngayon nasa 40s ka na, may mga ngalay at meeting. Ay, ito, kanila. Kasi baka natutunan ka sa mga hindi. Lalo kung may diabetes sa mga cholesterol. Di ba? Kailangan. Kasi ang Manilar, not just 3, but 5 big vitamins. More big vitamins to help you keep more with your density. Ang partilis na pasa, Axiales. Axiales ang tutulong sa iyo. Kakampi ng inapi. Axiales na persistence sa kalaban. Nothing grows nutrients can slow down bone growth. Give me the Beauty Assure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth and weight release. Good evening, Boss G. Now playing Ma'am Lynn, Ma'am Jean, and Boss Bell. Mamaya na si Boss G before ako matulog, before ako mag-end. Good evening, Boss G1. Kaya mag-favorite. Kaya pinipili ko mag-isa. Pero that's hindi naman talaga kaya ko. Gusto ko. What really happens in real life with you, minsan kahit na ayaw mo balikan siya, pero kailangan or gusto, pero yun yung mga It's a very, very important to see your sister. As a trauma patient, because moving on from trauma and transfers. My love will make you disappear. Now it's square with. I gotta say, basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. And I can be over competitive, passionate
Searcher, good evening. Kasi naalala ko siya. Yung pinalayas ko na doon, wala yun sa akin. Pero kung itulong na yung anak ko, nakawalan niya ang ako. Hindi siya matulog ako ng bahay. Kulong ako ng ito. Kailangan ka rin mag-test. Gawin magulang ako sa bahay. Isipin. Sa ngayon ako susundin ko. Sundin mo ko ba? This is what's in this. Pagtatanong pa siya. Naniniwala akong mapapalaya ka rin. Like kita searcher ha. Dito ako sa voice challenge. 2 days ago. Wow. Gagraduate na yung class advisory mo, sir. Mamimiss mo sila. Gagraduate na sa senior high. Grade 12 pala yung advisory mo, sir.
Hope Vlogs. Good evening. FPJ's Batang Quiapo. Congratulate everyone for Ay, Ma'am Jean. 6 po sa akin, Ma'am Jean. Tinatago naman ni Lolo. Naglalaro na naman siya hide and seek. One ko talaga. Nag-umpisa naman siya taguan. Serger, harang. Nasabay ko kayo 5.
Yung sa akin, tambay, kay Sir Jer, kay Ma'am Lynn, Ma'am Jean, Busbel. Thank you sa paharang, Ma'am Lynn. Ayos naman. Tahimik. Tingin lang ulit. Bishop, kumusta? Ba, ang haba ng harang ni Sir Jer. Batang Quiapo. Alagang Astron. Busy si Sir Jer kasi ano siya, advisory siya. Class advisor siya at mag-graduate na yung students niya. Kaya busy. Hindi siya nagko-comment. Dalawa sa akin. Thank you, Ma'am Jean. Busbel, dito na ako sa tanim sa probinsya. Ma'am Jean, dito ako sa madaling gawin. Chocolate chips, cookies. Ma'am Lynn, dito ako sa highlight 1 hour 42 minutes.
1 minute and 42 seconds gali. So, ano ko lang. Diyan lang. Malakas ngayon ang signal. Kaya okay lang na 5 ang sabay-sabay mag-play. Ay, mainit. Parang 2 liters lang nainom ko na tubig. Ang init-init. Oo, Ma'am Jean. Kaya, mga past 2 o'clock na ako umalis kanina. Iniwan ko lang na nakaplay si Boss Bell. Parang takot ka talaga lumabas. Kung hindi lang na kailangan ko yung gamot ko, hindi ako aalis kanina. Dan Searcher, Fall Watts. 13 minutes. $13 and $20. 13. Oo, Ma'am Jean, masakit sa ulo. Kanina, every time kasi lumalabas ako ng bahay, hindi ko talaga iwan-iwan yung jacket ko na colored brown. Alam mo, memorable yan sa akin kasi nung 2008 ko pa binili yan. Yung may hood. At yan yung jacket ko dyan, yung sa profile ko sa Facebook, yan. Hindi ko talaga maiwan-iwan yan. Ano pa siya, 2008 pa siya hanggang ngayon, wala pang sira. Kasi inaingatan ko talaga, kasi panlaban talaga sa init. So hindi ako lalabas kung wala akong jacket. May jacket ako kanina, may payong pa. Nakakatakot. Nakakatakot ang init. Parang na-allergy ka ba
allergy ka sa init, so kailangan natin ng ano, ng sunlight sa katawan. Kaya lang, over na talaga. Over na talaga. Ang pinaka vitamins na yung sunlight na kailangan ng katawan natin 7 o'clock. Pag mag 8 o'clock na, 9, grabe na talaga. Iba yung init noon. Kumpara mo ngayon. Parang masusunog ka kasi yung ozone layer natin manipis na. Lumulusot na talaga si Haring Araw sa ozone layer natin. Kasi yung itong mga pabrikahan at ang mga green gases from household, yan ang nakakasira sa ating sa earth. Kaya ang rays ni sun lumalabas na. Kasi ang jacket na yan na colored brown, cotton kasi yan, Ma'am Jean. Hindi yan mainit. Kaya favorite ko yan. Mayroon din akong isang jacket, colored gray, pero ang pinaka overuse talaga yung color brown. Kahit na masikip na sa akin, pero gamit na gamit talaga yan. Kasi nung 2008, sexy pa ko noon. Sexy. Ngayon, siksik na. Siksik. Siksik sa laman. Oo. Favorite ko. At wala pang sira. Hindi man lang napunit. Niya, matibay siya. Nakalimutan ko kung yung presyo ya kung magkano. Pero binili ko yon sa sa Iloilo, sa SM. Matibay talaga. Kung masisira man yung jacket na color brown, baka bibili ako katulad din yan. Tapos hindi talaga yung init ba, hindi siya hindi siya talaga papasok sa skin mo. Kasi makapal at hindi siya mainit. Presko ako talaga sa jacket na yan. Ang pinaka most favorite ko kasi may hood.
Ay, Ma'am Jeloy, Ma'am Lynn, thank you so much. Busy si Ma'am Lynn. Oo, panlaban talaga sa init, Ma'am Jean. Hello, searcher. Silent viewer. Na-play ko na po yung isang video niyo, sir, na yung challenge, voice challenge yata yun kanina. Nag-graduate na yung students mo sa UMS with 13 minutes and 25 seconds. Oo, 'di ba may pa-dinner ka ngayon hanggang bukas, 'di ba, Ma'am Lynn? Ay, okay. Okay, Ma'am Jean, thank you so much. Sige, i-ano mo na muna. Unahin mo na muna si Mami. Si Mami T. Thank you, Serger. Busy si Serger kasi graduate na yung mga students niya. Grade 11. Last year. Okay. Bukas pa pala yung pa-dinner ni ano. Busy talaga si Ma'am Lynn. Carry bells pa, Ma'am Lynn. Kaya pa ng powers mo. Ay. Hey. Pati ganyan, Ma'am Lynn, no? Binabantayan ka pa. Ay, nako. Sana vacuum cleaner na ang binili. Masakit yan ang kulani, Ma'am Lynn, ha? Ha? Grabe naman. May vacuum na, may mop pa. Grabe. Super naman yan. Over, Maghanap ako dito, searcher, ng ma-play ko. Kain tayo sa hot chips. Sa hot chips. Pwede ba yun? Sa hot chips?
Wow, harang agad searcher ha. Naku, Ma'am Jean, o ano, parang abuse na yan, Ma'am Lynn, ha. Diba next year pa uwi mo, Ma'am Lynn, no? Kung 1 year pa. One year pa struggle mo dyan. Ay, pwede ba yun, searcher, yung saha ng saging? Hindi ba matigas? Anong saborya, di ba? Ano yan? Parang tubig lang yan. Tasteless. Tasteless. September next year, di na ko uwi. Ano? Di ka na uuwi? Di ka na uuwi sa Davao? O di ka na babalik? Well, kung sa bagay, searcher, ganyan, kinakain din yan namin, inilagay sa manok na native na may munggo. Pero hindi ko pa nasubukan magluto ng chips, saha chips. Okay. Tapos, lagyan ng breeding mix. Tapos, lagyan ng, magbati ng egg. Tapos, lagyan ng, breeding mix talaga. Tapos, sausaw sa egg, din sa breading mix. Pagkatapos, i-fry. Ayan na. Sabor, breading mix. Sarap. Sabi ni Sergio, sarap. Ulam na. May ulam na si Sergio.
Kamyas. Ang ingay ng mga aso sa labas kasi maraming mga tao dyan na kumukuha ng palaka sa palayan. Dito lang sa gilid ng bahay. Ngayon nasa phones ka na, may mga kaya kasi baka nakukulang ka sa mga kumahila. Kasi ang mga just
Ay, tapos na pala ako sa iyo, Boss Bell. Done playing, Boss Bell.
Time check, 10:02 in the evening. Mag-end na po ako. Thank you so much, Ma'am Jean Busbel, Ma'am Rakiterang Bisdak, Sir Jer, Boss G. Thank you so much. Bye-bye, everyone.